Walang sabi-sabi, agad itong nagbigay ng kautusan sa lahi ng mga aswang upang sila ay lipulin. Nang marinig nila ang sinabi ng pinuno ng intiwar, agad din namang gumawa ng hakbang ang mga lahi ng aswang upang sila ay kitila ng buhay. Kaya lang naman nagagawang makapagbigay ng utos ng pinuno ng mga intiwar sa ibang lahi ay dahil kagaya sila ng mga dalakit nun. Sila rin ay nangingibabaw sa iilang uri ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kung ang mga dalakit nun ay mataas na uri ng mga engkanto, ang intiwar naman ay ang lahi na gumagabay sa mga ito. Sa makatuwid, mas mataas ang lahi ng mga intiwar sa mga dalakit nun. Yun din ang dahilan kung bakit nagagawa silang ituring na pinuno ng ibang lahi. Sila ay nasa mataas na posisyon, subalit mas bihasa sa pakikipagkombate ang mga dalakit nun. Ibinubuhos kasi ng mga intiwar ang kanilang buong siglo sa paghahanap ng kanilang makakain at mapagpupugaran. Bibihira silang makaengkwentro ng kalaban dahil palaging sila ang namumuno sa mga nilalang na naninirahan sa kanilang teritoryo. Ngunit kahit hindi kapantay ng mga dalakit nun ang intiwar sa lakas, meron pa din naman silang kakayahang hindi maaaring mapantayan ng mga ordinaryong nilalang. Balik tayo sa kwento. Sa paglusob ng mga aswang sa kinaroroonan nila Eseng, ay siya namang paggawa ng ritual ni Ermetanyong Tasyo. Habang nakikipaglaban noon ang pangkat nila Manong Timo, panay naman ang pag-ikot ng Ermetanyo sa kanilang kinaroroonan. Ginagawa niya ang bagay na yon upang magkaroon sila ng proteksyon o harang sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Kasabay ng paggawa niya ng harang ay ang pag-uumpisa naman niyang pagtawag sa ritual. Wala nang naiisip na paraan noon si Ermetanyong Tasyo sa kadahilan ng masyado pang marami para sa kanila ang mga kalaban. Kung hindi siya magsasakripisyo, sigurado siyang ang kahahantungan ng kanilang grupo ay kamatayan. Matapos itong gawin ni Ermetanyong Tasyo, ay ang mabilisan namang paglapit niya kay Eseng habang nagwiwika ng, "Ang kahinaan ng mga intiwar ay nasa kanilang mga buto na nag-uugnay mula sa ulo hanggang paa. Kapag nakita mong gumalaw ang kanilang pinuno, ito lamang ang pagtuunan mo ng iyong atensyon." Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, agad din namang ibinaling niya ang kanyang paningin sa puno ng intiwar. Alam niya kasi noong yun lang ang kinakailangan nilang talunin upang magtapos ang digmaang yon. Subalit, ang pagpatay sa pinuno ng mga intiwar ay isang napakamapanganib na gawain ng isang antingero. Ayon kasi kay Ermetanyong Tasyo, na sa buong buhay na pananatili niya sa mundo, dadalawa pa lamang ang nakita niyang pumaslang ng intiwar na merong mataas na katungkulan sa lahi ng mga ito. Dagdag pa ni Ermetanyong Tasyo na bago mo magawang mapatay ang isang pinuno ng intiwar, kinakailangan mong magtaglay ng isang henyong kaisipan pagdating sa pag-aaral. Ang tanging paraan upang mapaslang ang pinuno ng mga intiwar ay ang mahulaan ang susunod nitong gagawing pag-atake. Kapag nabasa mo na ang galaw nito, ay hindi ka na mahihirapan paslangin ang ganoong uri ng nilalang. Yun ay kung wala itong kasamang palaging nakabantay sa kanya. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ni Eseng, napansin niyang ang galaw ng mga intiwar ay parabang magkakakonekta sa kanilang mga kasama. Kahit nakatalikod ang mga yon sa mga kapatid ni Eseng,
Nakakaya ng mga itong salagin ang bawat pag-ataking ibinabato sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas, patuloy pa rin ang ganoong pangyayari na siyang naging sanhi upang dahan-dahan ng manghina ang kanyang mga kapatid. Halos paunti-unti na noong sumusuko ang kanilang mga katawan dahil sa labis na paggamit ng mga mutya na kanilang tangan-tangan. Dahil sa ganoong pangyayari, napagpasyahan na noon ni Ermitanyong Tasyo na tawagin ang mga nilalang na maaari niyang matawag sa pamamagitan ng ritual. Habang patuloy siya noong ipinagtatanggol nila Eseng, panay naman ang kanyang paggawa ng ritual na siyang magbibigay tulong sa kanilang pangkat. Ayon kay Eseng na ang ginagawa noon ni Ermitanyong Tasyo ay ang pagbuhos ng kanyang mga dalang langis sa lupa habang patuloy itong nag-uusal. May mga itim din siyang batong inilalagay sa lupa na para bang magsisilbing lagusan ng mga nilalang na kanyang tinawag. Wala mang ideya si Eseng noon sa kung anong kahantungan ng ritual ni Ermitanyong Tasyo, ngunit labis-labis siya ditong nagtitiwala. Habang nag-uusal ng mga engkantasyon ng matanda, panay naman ang pagsipat niya sa kanilang tahanan na para bang meron itong hinihintay na mga nilalang. Matapos niyang makapagbitaw ng mga usal, laking gulat na lamang ni Eseng nang biglang merong mga aninong nagsilabasan sa loob ng kanilang kubo. Halos hindi niya magawang bilangin ang mga figurang yon na siyang labis na ikinagulat ng kanilang pangkat, maging ng mga aswang na nasa paligid. At paglabas ng mga figura, ay siya namang mabilisang pagsunggab nito sa mga aswang na nasa paligid. Lahat ng tinagusan ng kanilang wangis ay biglang namatay na para bang nahigop nito ang kanilang mga buhay. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't walang nagawa ang mga nilalang kung hindi ang umatras. Eseng, umatras na muna kayo. Ako na ang bahala. Wika ni Ermitanyong Tasyo habang siya ay tinatapik. Ano ang gagawin niyo, Lolo Tasyo? Gulat na tanong naman dito ni Eseng. Huwag kang mag-alala, iho. Walang masamang mangyayari sa akin. Sa ngayon, asikasuhin mo na muna yung mga kapatid mo dahil alam kong pagod na ang mga yan. Sagot naman ni Ermitanyong Tasyo. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagmulat ng mga kulay asul na mga mata ng mga figurang kanyang tinawag. Dahan-dahan din itong lumapit sa kanya. Matapos itong gawin ng Ermitanyo, agad din naman lumabas ang duwendeng gabay ni Eseng upang siya ay samahan. At ano naman ang silbi ng mga manikang yan, tanda? Hindi mo kami magagawang itaboy sa kakarampot mong karunungan. Ngunit kung ikaw ay isang desperadong naghahangad ng kaligtasan, ay ikinagagalak naming paunlakan ang iyong kamatayan. Wika ng pinuno ng mga intiwar. Sa paglabas ng duwendeng kanyang gabay, doon pa lamang nagawang maintindihan ni Eseng ang wikang ginagamit ng mga intiwar. Sinabi din naman yun sa kanya ng duwende kung kaya't hindi na niya nagawa pang magtaka. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsilay kay Ermitanyong Tasyo, hindi niya maiwasang mag-alala para sa kaligtasan nito. Dahan-dahan nang bumalik sa kanyang memorya ang mga nangyari sa kanyang pamilya na siyang labis naman niyang ipinag-aalala. Ayaw na ayaw niya noong makaramdam ng sakit dahil sa pagkawala ng isa sa kanyang itinuturing na pamilya. Dahil sa sinabi ng nilalang kay Ermitanyong Tasyo, buong lakas namang tumayo si Eseng upang gawin ang naiisip niyang paraan.
Wala na siyang magagawa noon kung hindi ang paniwalaan ang sombrero ng duwende na kanyang pagmamay-ari. Hindi niya kasi ito gaanong ginagamit sa kadahilanang alam niyang para lamang yun sa swerte at sa mga bagay na walang kinasasangkutang digmaan. Nang malaman ng duwende ang iniisip nito, ay nagwika naman ito sa kanya ng, Manalig ka, Eseng. Higit pa dyan ang kaya nating gawin. Huwag mo akong ibaliwala. Dahil marami akong kayang gawin na hindi mo nalalaman. kasabay ng pagwika ng gabay ni Eseng, ay ang dahan-dahan namang pag-iba ng kulay ng anyo nito na siyang labis niyang ikinagulat. Matapos niyang masilayan ang pangingitim ng kulay ng balat ng duwende, doon niya napagtanto na meron itong kakayahang gayahin ang mga natatanging abilidad ng mga duwendeng itim. Dahil sa kanyang mga nalaman, kung kaya't nagawa niyang dukutin ang sombrero ng duwende sa kanyang bulsa. Sa pagbabakasakaling mataglay niya ang likas na kakayahan ng duwendeng itim. Kasabay ng pagbunot niya rito ay ang mabilisan naman niyang pagtayo upang sugurin ang kanilang kalaban. Wala na siyang naisip noon kung hindi ang samahan si Ermitanyong Tasyo sa ginagawa nitong pakikipaglaban. Nang masipat nila Manong Timo ang pagtakbo ni Eseng, ay dahan-dahan naman silang tumayo sa kanilang kinaroroonan upang muling ipagpatuloy ang kanilang pakikipaglaban. Paglapit ni Eseng sa kanilang guro, ay panay pa rin ang pagtitig nito sa mga intiwar na nagmamasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang bumaba ang pinuno ng intiwar sa sinasakyan nito upang makipag-usap ng kaswal kay Ermitanyong Tasyo. Dahan-dahan namang lumapit ang pinuno ng mga intiwar sa kanilang kinaroroonan at patuloy naman itong sinusundan ng kanyang sinasakyan. Ganon din ang ginawa noon ng iilan sa kanyang mga kasama upang umantabay sa mga pangyayaring maaaring mangyari. Tasyo, matagal na naming hinihintay ang pagkakataong ito. Ang tumanda ka at manghina upang muli naming mapangibabawan ang buong kagubatan. Magmula noong namalagi ka rito, ay sinunod namin ang lahat ng iyong nais upang kami ay mabuhay ng mas matagal. Ngunit ngayong mahina ka na, muli na naming binabawi ang aming tinalikurang ari-arian. Lumayas kayo ng payapa rito, Tasyo, at wala na tayong magiging pagtatalo. Ibigay niyo rin sa amin ang katawan ng aming mga namatay upang ito ay magsilbi naming pagkain. Malumanay na wika ng pinuno ng mga intiwar. Sa tingin mo ba nang hina na ako? Huwag kang pakasisiguro sa nalalaman mo, demonyo. Dahil hindi ako ang tipo ng ermitanyo na madaling kumupas. Sapat na ang aking pananalig sa Diyos upang ako ay gabayan at iligtas sa inyong mga kamay. Huwag kang umasta na parang mas nangingibabaw ka sa amin dahil hindi kami ang inyong kapantay. Sagot naman dito ni Tasyo. Nang marinig ito ng pinuno ng intiwar, dali-dali naman itong sumakay sa kanyang alaga upang paghandaan ang pagpapatuloy ng kanilang digmaan. Ang iilan sa mga intiwar na kasama nito ay patuloy na nag-aangil na para bang labis silang nainsulto sa sinabi ng ermitanyo. Sa pagsilay ni Eseng sa buong paligid, may iilan na siyang nasisipat na mga aswang na lumilipad papalayo sa digmaan. Alam niyang nabahag na ang buntot ng mga ito sa kadahilanang marami na ang nalagas sa kanilang mga uri.
Ang mga engkantong itim naman ay halos maubos na ang kanilang lahi dahil sa patuloy na pagsugod sa kanila ng mga figurang ginawa ni Ermitanyong Tasyo. Nang masipat ng Ermitanyo ang ginawa ng pinuno ng intiwar, agad din naman siyang nag-usal upang muling kontrolin ang mga nilalang na nasa kaanyuan ng mga anino. Sa bawat pagbigkas ni Ermitanyong Tasyo sa mga usal, ay ang pagngiwi naman ng kanyang bibig na para bang nakakaramdam siya ng labis na sakit sa kanyang buong katawan. Wala namang magawa noon si Eseng kung hindi ang tingnan ng kanilang guro habang naghahanda rin sa muli niyang pakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din namang sumugod si Ermitanyong Tasyo sa pinuno ng kanilang kalaban. Nang akmang susunod na noon si Eseng, bigla siyang pinigilan ng duwendeng kanyang gabay sa hindi maipaliwanag na dahilan. Makinig ka, Eseng. Nasa kaanyuan na ako ngayon ng itim na duwende. Isipin mo kung ano ang taglay mong abilidad bago ka pumasok sa lugar ng iyong kalaban. Isipin mo ng mabuti, Eseng, nang sa gayo'y magawa mong mabigyan ng tulong ang iyong kinikilalang guro. At hindi ka lang magiging pabigat dito. Sa ngayon, ang kinakaharap ninyong sitwasyon, ang magdidikta sa inyong hinaharap kung kayo ay mamamatay o mabubuhay. Wika ng duwende. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, bigla din naman siyang napasilay sa sombrero upang pag-isipan ang taglay nitong abilidad. Habang nagsasayang ng oras noon si Eseng, ay siya namang paghihirap nila Barok, maipagtanggol lamang ang kanilang hanay. Si Ermitanyong Tasyo noon ay hinaharap na ang lahat ng mga nilalang na naroon, gamit-gamit lamang ang mga nilalang na nasa ilalim ng kanyang pag-uutos. Halos kasing pantay lamang ng mga ito ang lakas ng mga intiwar, kung kaya't labis-labis na nahihirapan ang mga ito na lipulin ang mga figurang nasa ilalim ng pamamahala ng Ermitanyo. Bukod kasi sa meron itong tigalpong pumapaligid sa kanilang mga katawan, ay nagtataglay din ito ng isang natatanging abilidad na kayang umalipin ng wisyo ng mga nilalang na nasa kaliwa. Dahil sa kakayahan ng mga tagasunod noon ni Ermitanyong Tasyo, kung kaya't tanging itim na engkanto lamang at mga intiwar ang nagagawa siyang harapin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-iisip, biglang nagulat si Eseng nang maramdaman niya ang dahan-dahang pagliliwanag ng mga simbolong nakaukit sa kanyang sundang. Nang masipat niya ang pangyayaring yon, napagpasyahan na niyang sumugod sa kinaroroonan ni Ermitanyong Tasyo upang ito ay tulungan. Sa paglapit niya sa kanyang guro, ay tanging pagkaawa lamang noon ang bumalot sa kanyang pagkatao. Hindi kasi sanay si Eseng na nakikitang nasasaktan si Lolo Tasyo, gawa ng ang tingin ni Eseng sa Ermitanyo ay isang malakas at makapangyarihang tao. Eseng! Huwag mong ibaba ang iyong depensa. Maging alerto ka! Huwag mo akong alalahanin! Wika ni Ermitanyong Tasyo nang masipat niyang natutulala na itong si Eseng. Nang marinig ni Eseng ang sinabi ng kanyang guro, agad din naman itong ibinaling sa pinuno ng intiwar ang kanyang galit. Habang patuloy na nakakaramdam ng poot si Eseng, panay naman ang paglakas ng kanyang sundang na pagmamay-ari. Alam niyang isa yon sa taglay na abilidad ng kanyang gabay, kung kaya't pinili niya itong gamitin hanggang sa sukdulan ng kanyang kakayahan. Dahil sa hindi pa nila noon nagagawang makalapit sa pinuno ng intiwar, ninais na lamang ni Eseng na lipulin ang lahat ng mga engkantong itim na patuloy na sumusugod sa kinaroroonan ni Ermitanyong Tasyo. Nang magawa na nilang pahinain ang puwersa ng mga engkantong itim,
Doon na nila napagpasyahang sumugod sa grupo ng mga intiwar. Sa pagsilay ng mga ito sa kanilang pananakbo, ay agad din naman sila nitong sinalubong ng buong lakas. Dahil sa bilis ng mga nilalang na sinasakyan ng intiwar, kung kaya't mabilisan din naman sila nitong napalibutan. Aminado sila Eseng na malayo na sila sa kinaroroonan nila Manong Timo, kaya alam nila sa kanilang sarili na wala na silang maaasahan. Marami pa naman noong mga nakokontrol si Ermitanyong Tasyo, kaya patuloy pa rin naman silang nakakalaban kahit papaano. Habang dahan-dahan na sila noong nalalagay sa alanganing sitwasyon, ay ang pagsilay naman ni Eseng sa mga kakaibang pangitain sa kanyang isipan. Nakita niya noong napatay niya ang pinunong intiwar ng kanyang sundang na siyang labis niyang ikinagulat. Halos ang buong pakiramdam ni Eseng ay totoong naganap ang bagay na yon, kung kaya't panaka-naka din siyang nawawala sa kanyang sarili. Mabuti na lang at nandyan si Ermitanyong Tasyo na handang umalalay at gumabay sa kanya. Sa paglipas pa ng ilang minuto, doon na inilahad kay Eseng ng kanyang gabay ang kakayahang kanyang maaaring mataglay. Hindi na kasi maatim noon ang kanyang gabay na siya ay hayaang matuto ng kanyang mga abilidad na tinataglay. Inilahad din itong hindi na mauulit ang ganong klaseng pagtulong upang kahit papaano'y magawang matuto ni Eseng na dumiskubre ng mga bagay gamit-gamit ang kanyang sariling kakayahan. Pasalamat ka, Eseng! Hindi kita maaaring hayaang mamatay. Ilagay mo sa iyong kamay ang sundang na hawak mo at itarak mo ito sa lupa. Sambitin mo ang mga katagang ibibigay ko sa iyo at aahon sa lupang kinatatayuan mo ang tulong na inyong hinahangad. Wika ng duwende. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, agad din naman niyang sinunod ang lahat ng iniutos ng kanyang gabay. Sa pagtarak niya ng sundang sa lupa, ay siya namang pagyanig nito na para bang merong isang nilalang ang papaahon galing sa kailaliman. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang ni Eseng nang lumitaw sa kanilang harapan ang isang malakambing na nilalang. Paglalarawan niya rito, meron itong kulay berdeng katawan, malakambing na pagmumuka at mga nagsasanga-sangang sungay sa noo nito. Nagkakaroon din ng bakas sa lupa ang bawat dinaraanan nito at meron itong buntot na halos 8 dipa ang haba. Nang makita ito ni Ermitanyong Tasyo, maging siya, hindi magawang makapaniwala sa nilalang na kanilang nasaksihan. Ayon sa Ermitanyo, na ang nilalang na lumitaw sa kanilang harapan ay isang uri ng engkanto na kadalasang inaalagaan ng diwata ng lupa. Malalakas ang mga ganoong uri ng nilalang na kadalasang pinagbabantay sa bawat lagusan patungo sa ibang dimensyon. Dagdag pa ni Ermitanyong Tasyo na may kakayahan ang mga nilalang na yon na pasunodin ang galaw ng lupa sa kanilang utos. Kung magagawang makipag-isa dito ni Eseng, ay makakaya niya itong mautusan sa kahit na anong bagay na kanyang nanaisin. Subalit ang pakikipag-isa sa ganoong uri ng nilalang ay naghahangad ng matinding kabayaran. Ilang minuto pa ang lumipas, doon inilahad ng duwendeng kanyang gabay na sa oras lamang na yon, magagawa silang ipagtanggol ng kanilang tinawag. Wala na din kasi noong maisip na paraan ang duwende upang mailigtas ang kanilang mga buhay. Nang marinig ni Eseng ang sinabi nito, hindi na siya nag-aksaya pa ng oras upang lipulin ang mga intiwar. Pagsilay niya sa kinaroroonan nila Manong Timo, laking gulat na lamang niya
Nang masipat niya ang mga itong nakahiga na sa bangkay ng iilang aswang na kanilang napatay. Sila Barok noon ay patuloy pa rin sa pakikipaglaban upang magawa nilang mailigtas ang kanilang mga nanghihinang kapatid. Kokonti na din ang mga kalaban ng mga ito kung kaya't panatag na si Eseng na wala nang mangyayari sa pangkat ni Manong Timo. Ilang minuto pa ang lumipas, inutusan na ni Eseng ang nilalang na yon upang sugurin ang mga intiwar. Pagsilay niya sa kanyang mga kalaban, bakas sa mga pagmumukha nito ang labis na pagkagulat at pag-aalala. Dahil sa kanyang mga nasilayan, kahit papaano'y unti-unti na silang nagkakaroon ng pag-asa na mapagtagumpayan ang digmaang yon. Sa pagsugod ng nilalang na umahon sa lupa, ay siya namang pagsitakbuhan ng mga intiwar upang ito ay iwasan. Ang kanilang pinuno noon ay ninais na gawing baluti ang kanyang sinasakyan nang sa gayoy magawa niyang salagin ang pag-atake nito. Sa paglapit ng nilalang sa pinuno ng intiwar, ay matagumpay naman itong napigilan. Subalit hindi inaasahan ng pinuno ng mga nilalang ang pasimpleng pagsugod ni Eseng sa likuran nito. Kahit ang kanyang sasakyang ginawang baluti noon, hindi nagawang masundan ang taglay na bilis ni Eseng. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang tuluyan na itong madapo sa likuran ng intiwar at kasabay nito ang pagtarak ni Eseng sa likod ng nilalang. Matapos itong masilayan ng iilan sa mga intiwar, mabilisan naman siya nitong sinugod upang patayin. Sa pag-ungol ng pinuno ng mga ito, ay siya namang pagwawala ng mga intiwar at ang pagpasok nila sa kanilang mga sinasakyan. Sa puntong yon, doon nasipat nila Ermitanyong Tasyo ang pagiging seryoso ng kanilang mga kalaban. Nang tuluyan ng iisa ang mga intiwar at ang kanilang sinasakyan, doon bumungad sa kanila ang kakaibang uri ng mga intiwar. Nababalot ito ng lupa sa kanilang buong katawan at naging isang nilalang yon na malayo sa kaanyuan ng mga intiwar. Sa puntong nasilayan nila ang pagbabagong anyo ng mga ito, muli na namang nakaramdam ng takot ang pangkat nila Eseng. Okay, sunod kagad natin yung 11. Ratratin na natin to. Salamat.